Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakasritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag ama bigat yo amin asangapada papagayam. Manibod ito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lobot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito ti pagayam nyo ni Manong Yohan Nemi Ruiz, kumapkablaw kami tinembag gabigat, nembag nga maaldaw, nembag nga oras, kada kaya amin nga sakapada, di pagkasaritaan, ni pagayam tayong, ano tayong pantay tayo? Nati. Nati. Nga pinauluan na iti solot. Nakaw, amoy solot, tulang ko na duma. Sa amon nga totally nga depth, sa amon nga totally nga saan nga makangeg, adda sulusulot na. Ayan, adda sulusulot na. Ngano sa amon nga pigsaan tek sao, saan nga mangeg. Ayan, sino ti sulot? Ni nga tanati, anat pakainaigan ni nati iti title tita pakasalitan nga sulot. Sa gudahin nga ti surat ti pakasalitaan ni nati nga napoluan iti sulot, Dear Manong Nemi, idiaddan puot ko Manong Nemi, suluten ni tatang. Wen, tanong kasta nga pagpagunyak ni tatang, Manong Nemi, tong, no aday bagak, anak, pigsaam, isidig mo ta, bibig mo ito kanawan nga lapayag ko, gabota sa gamakang tamay sa, ano na dito may sa, lapigsaam. Manong Nemi kat no adda makisarita kayang kuwana, binubugkaw. Saldo! Kunada ta saldo, tinaga ni tatang. Idi kuan, nagbali na nga, sulot! Ada ka din bakit mo ko na? Ada. Abaya. Da kung may bago. Mapauna yung Manong Nemi. Mabayina. No kasarita mi iso na Manong Nemi pinupukaw. Kat nagsakit ta karabukom. E din ta ni Manong June, tadwa ka mga kapsat Manong Nemi. Diyan ka mo, nakasusuruan na senyas. Isen-senyas na. Kat agtungtungad mo ni tatang. Di kahit nga sawan, nga nabimitas ko mga rod, amumin mo tek senyas, tapos senyas minatan, tapos saan ka mga marigatan. Takas na kumamat, di kita karoba, di kita katrabahuan na, Manong Nemi, ti amuda ko mamatag senyas, tapos nitikas na kita, handa nga bugbog kawan.
Nagbalin pa yan manong nemi akat katawaan da. Abos ta sulot lang aro din, kasla pala tanga. Kasla pala tanga ko nakata orahan na maawatan at tungtungad lata. Nawatan mo lang. Ti, sapo, unak man na maawatan ka, nagtungtunged ka. Diyan ka mo manong nemi ta, ibain ko ni tatang. Nung atata adag sa lunsod no sino tatang ko. Diyan kay bagang iso. Tanong ibagak, ay tatang mo ni saldo nga sulot. Kunada. Saan ko ni bagbagan mo? Adag sa lunsod ni sino tatang ko. Oray ni nanang manong nemi. Kasursuron na. Isupay tayo pag-apaan da. Nakaalan na kanong amin manong nemi kat kapot agtrabaho ti construction ni tatang iso ngamin tinay kakanayon idi nga para drill. Mumakit na jay us-usarandang ag-drill na tayo kuha agad makina nga nakabigpig sa kada agiyan basta agi-drill uno agreba agkutkot kada gitiya semento kada ananta pagkutkutan da agusor da iti drill machine drill hasta matan ti agreba kada gusar da kada gitiya makina imbes nga agusar da ti maso agusar da makina maribada ti building ko mauna na no adala kita ma-renovate manong naming nga trabaho na kasi diyan ti explanation na kahit gapo ito na ita kang kanan nga makangag nagbalinan nga sulot ni tatang data kanot nakalan na. Makita ka naman idi ni nanang manong nemi ngem nagwingiwing ti doktor iti lapayan. Talaga kanu nga nadadaalan ti air drum na manong. So nga nanausan min nga ipigpig sa di buses mi no kasta nga kasarita mi suna. At apay hindi kitigundaw manong nemi oray kasasarita na adaywa. At oresong batak to, hanang mangag, nujak to ba ipukaw. Kahit mga sawan manong nemi, masursuro na kinitatang, ibain ko pa ni tatang. Kasi di may isang aldaw manong nemi, idi adak pa lang telementarya, jak malipatan. Ada meeting, idi o nagtiklase mi, classroom meeting. Kahit nagayap kami kiti parent, ngumatendar, ninahanang di na masango. Ada na sisita papanan na. Ni tatang, nairanamat idi, nga awan trabaho na. Ta, naka-istambay da kano, iti makalawas, sa danturog yan, sa malipay nga project da. Kunak kininanang nang the meeting. Kaya ni tatang mo tayo ba? Sana, taapay. Kasi siyempre na pagsalunsudan nanto, no, nawawatan da na, bakahanan to mangag, kat mamonda nga sulot ti amam. Nasisita una dyan papanak. Iso nga ni tatang mo tayo ma'am. So apo, manong name. Hindi madamat ti meeting, anggal aling aglayang ni tatang. At nga mo ti asidag manong name, kaskolaan. Hindi ko nangunyan na ti tatang. Ay, Saldo, kapsat, sikat ay, ananagan tayo, anak mo, basad to eh. Diyos ko. Siyempre sana nga nangag, ma'am, ma'am. Timaliyaw manong name ni giti kaskolaan. Teko na, ay huwag gaya man niya. Ay, nalipatak nga. Ang gagaya mga makangagunay. Nada nang ngipok ka. Sulot, ma'am! Sulot! Sada nagkakatawa. Di makadagas manong name, saan nga inanawa ni Mr. Rami, ti pa nagkatawa di giti kaskolaan. Anong name, masurunak. Kapag kami nga sikat imay tatang ya. Namuna tayong bagam nga siyak ti anak mo, putot mo. Siyak pa yung takantiyawan di kiti kaskolaan. Ay, dati, abay, sulot gawin ni tatang mo. Unak na tanawa, nung name nga masuron. Siyempre, kapot nakasarita da ni tatang, ipigpig sada. Ipigpig sa timastrami. Naawata mo, makabsat. Uwan, ma'am. Pakiulit man dyan bagak. Anak ka tayong bagayo, ma'am. Agkakatawa na tuwa na yun.
Manong Nemi, hindi surong ko, pimampanaw ako. Hindi damagan ni nanang Manong Nemi no at napasamak, ni istorya ka. Kasla damat nga sutilinda ni tatang, hindi mamuanda nga sulot suna. Sa adag kakatawa, sino di kiti ubeng nga padam? Di kiti patak nga padayo nga parents Gat saan nga inanawa ni Mestrayo? Saan? Pati ni Mestrami katawa. Masurunak na. Alalala, kita nakarot mabalin tayo kat naadang kami ti amang sulot. Susapoy basa ako ti high school Manong Nemi. Imbaga, tanod ta kasi nga meeting talaga. Uri awan matmapan nga parent. Noon itatang Manong Nemi di paunda. Inturtuloy madlatan ni tatang, ti trabaho na Manong Nemi, graduaren ni Manong John ti high school, ti pagyamyaman may pwet kadi akit ikalikagom ni tatang Manong, kaninanang napagbasaan da ni Manong John iti kurso ng accountancy. Iti na minsan Manong Nemi nga nagkukuyog kami nga talo, siya ni tatang kaninanang napang kami di sentro at adanaskin nga gatangan miya para kanya. Kibkibinin mo't pala idi ni nanang ni tatang Manong. Yung medikuan, pagamunta, ada nakiktutak ta ada busbusin na anda. Hay, ni tatang, ni tatang, oh, yung makantoy, apay nga nga nakatagtag nga ka. Susabo, di mo mangig di busina, di mo mangig ti ongor na kitilogan. Ana, ay, hapo. Nakkinamanan. Ay, so sorry. Patin sapay na tulapayag ko kitagbalik agsulot. Manong Nemi. Gabo siguro ito na ibatan ni nanang iso na Manong. Gabo ito di namat mangig noon na di kitiya ungor tiya lugan kita na medyo na ipating nga iso. Manong Nemi, dagiti tao. Abay nga minaya. Kunada kat di na mangig di kita busina kan na ungor ti lugan. Ay sulot siguro. Manong Nemi, kaslak lalumnag. Diyak kayatin, tinakikibin ka takwada. Inom, baklatang umununada. Diyak inpadlawan, Manong Nemi nga, isuda kat inagin amak. Mga ano kang tiyawad na ka. Ay, sulot tumat na ma'am kung kunada. Gamot na maipakita, Manong Nemi, ti suron. Ken diyak unay ikaskaso ni tatang. Kinasarita nagnimanong John. No da kami kininanang Manong Nemi ket masuron kan ibaim ni tatang ni Manong John Manong Nemi. Ilablaban na. Nate, kuya, abi kasla yad adoyom tibagim kini tatang, ha? Ano nga yad adoyo? Abi kung maiyad adoyo. Una tano, asid gan na. Tada kang makayat ng ibaga. Abi di mo kayat nga denggan ti baga na. Kahit nakabagbagaan, bumalasang kan. Kahit nang sarita ka Manong, nagrikat tumata ka sa sarita. Kahit nakalakamad ngayon sa dagmuting iwat mo yung kanawan nga lapayag na. Uray pay. Kang ganalata nakasta. Ngano ka sarita, kaya sa dagmuting iwat ko yung lapayag na. Kahit apay, ibain mo? Anong met? Ibain mo sa mo kasuron? Ano problema maya? Apay, doon tibagim kayong kuhana. Umadayo akta dya kaya ti makisarita kayong kuhana. Dano, kag sarita kami, kakasyak to nga, mangipukpuk ka titimag ko. Nagsakit tag karabukob ko. Naglaka ko mga iyo sa dig mo, iyo susapo. Kasi naramidak. O no, dakam tagsarita kini tatang. Ada ka di binog ka nga nangigma. Nga, dahito bigito yun. Nga, ano, obig? Balasang akon. Iso nga ron. Balasang ka na, umpay nakin mo. Abi, kumawa ka nakin mo kumanong. Abi, yung tibagim kinitata. Saan kong iyat? Adayo, likak lang tiba nagsarita mi nga. Ipukpukaw ko. Titimek ko.
Sa bukawan na kita, kahit di mo kahit tagpuka o pukawan na, kahit mo tampang ka, wala ni manong. Kala mabain. Ibayin mo ni tatang. Baka nung salutsudan doon siya doon, tatang mo, di mo pa imuha mong ibaga. Gabutan mo dang kasulot. Jesus hapo ya. Nanda nga hamin kahit mong ipasimundaag ka niya. Kahit kung ipasimundaag ka. Uri kasta ni tatang, kitang ti sakripisyo na. Itilikodan ginasulot na ibagbagam. Sika, tawag basbasaan na kan college. Get sika. Di mo to kahit ka magpasayan na ka. Obligasyon na. Nuko ka. Baka pagbabawayam to ti kastang ibagbagam. Kadarik na. Magpada kay laki ni nanang. Uno, tada kay latag kadwa kay ni tatang. Dakam ti bida kat dakay ti kontrabida. Awi nga nga datat issue. Basta da kayat nga datatang ko nga sulot. Nagraduarag madten ti high school manong naming kat syempre kinasaritak ni nanang. Nang pagbasaan da ka di madla ti college. Saan nga siya ti pagsalutsudan. Sino ko mga ron? Kada kaya ti ina. Di tatang mo. Sabi nga unang. No, agbasa kan ti college, kad madamang palagbasbasa ni tatang mo, ay ni tatang mo, ni manong mo, nadagsan. Kada di malata pagsapulin ni tatang iyo, basi mala may tulong ko. Iso nga naskin isot pagsaludsudam, tap na di kasta, kahit nakananama nga talaga. Tano, marigata ni tatang mo, akit ikalikagom na, nangarod. No naskin nga agubertan ti trabaho na, di agubertime. No naskin nga mangsapon iti sa bali pa nga panglakagan na, laksid no, agad ti construction. Nga agidri-drill at iso trabaho na ngay. Gaputa saan nga makang unay, isulatan natin iyaw. Ibaon da nga agidri-drill. Tamo na kasta kita, naruam nga ro dyan lapahag na. Kasta man ti istoryada, di da kayat nga da mainayon nga agsulot. Iso nga isulatan, tasulot nga ro din. Hanaunay mang mangigan na jaringgor jay makina. Kasalita ni tatang mo. Kasunod pa nagkasalita kaya nga. Sana kagbubukaw. E di, tulad man ni manong mo. Tapi kumamot no. Apay kabangsit mo ni tatang mo? Ba't Ano agat lakay. Agat construction. Sapo ayan ako ya. Nabang lumat ni tatang mo kahit. Gapot agkakainda kayo. Nalakasarita. Dakilatan at makisarita kayong kuha na. Si kamit laing at si katagkasapulan loko. Inasitgat nga ron ni tatang manong nemi. Inyasadag ko, tingiwat ko itilapayag na makangagbasit. Tatang, saan nga timalyaw? Dinanangit. Tatang, nisalat na nga timalyaw. Tatang! Saan lang nga timalyaw? Ni apay. Nadadahil sang namin pinsan ti. Nakabigbig sa lang aro din titimag ko. Di pa'y mangig. Ito pala damo anak nangig kon. Ha? Basta lagi di maano sa manak. Ngayas deg. Ti bibig mo, ti kanawan nga lapayag ko. Baka nga kamatket. Kasta raramay din ni manong mo. Nagkastamat ti bagbagak, karagiti kay makisalita kanya. Alakalakala nga, isensenyas ko na ko nga isdeg na basit na tala giwat da, tilapayag ko. Tapno makapag ginawatan kami. Emtsak man na mo, takas la daliran ranta nga, aramidan nga, nakaada tayo dalata. Tapno maaramid na timang bugbugkaw kanya. Nasakit man kahit mabugbugkawan. Ano ti bagam? Iyasdag mo, amo iya dayo. Abay na bagsitak? Wala mabaing ka nga makakita ka data, nga kasta tilangam nga magsasalita kanya.
Ang matakas tatang. Amo kumatkat nga, iba indak, da kayo kininanang mo. Amo kumatkat. Nga kakayat yung sanda ka kasasarita, tapno lang, awat di problema yun. Abay nga maaramid di manong mo. Tinapinda sa panagisarita na kanya. Gat saan yung maramid nga gina. Anay baga ngayon? Dumagikla ko matang, no? Mapagbasa dagmat lang kas kini manong. Obligasyon ko rita. Ore kumasang ko kaya nga gadan kayo. Nga madakarimi kininanang iyo. Ore kasan no tirikat. Yarado mi tibagimi. May kan na kailang tinaranyag masakbayan. Dahil tati ka po na nuwapi nga duwa kailangan nakmi kinimanong mo. Tapno nam na maiming kabailan na kayo. May kan tinaranyag masakbayan. Ikarik anak. Ore may salang sulot ti amam. Nga makapasulot ti trabaho na. Kas iti aramidak. Aramidan ti drill, machine. Ore kasan katangken. Data nga nasken nga butawak kat mabutawan. Ore kasan lagda. Ti kayat ko nga mareba. Reba. Malpas ko lang data nga trabaho. Mas malpas ko lang ti mission ko. Marami dagdami. Mission mi kininanang yo, timang pabasa ka na kayo. Magtad itinaran niya ka masakbayan. Tano may malpas minto na nga mission mi ka na kayo. Dakilo na yung pagyamanan mi kinabot Diyos. Tanalpasin ti mission mi para ka na kayo. Baka mo kayo tumatin. Tagbaling kayo tumatin nga ina kinama. Adan tumatin mission nyo para karikitan na kayo. Ngayon mo rin namang paston deta. Adan to palang pagrebeng mi. Kada kayo. Kas na kada. Ita. May karim ka di man? Nga saan to nga masayang ti sakripisyo mi? Ken ka? Abay nga marigatan ka nga kari. Kapatabalasan kan, kadadun di kita kararim kan ka, ipalubos mo ka di nga madadael, masayang ti sakripisyo mi kan ka. Nagkarikmat na kayo, saan nga masayang ti sakripisyo yo. Ang beso nga doon di kita kararim kanya, tabalasan nga kon. Nga magturpusak tang, ikarik ka na kayo. Kasta nga ron tinapasamak, iti panakisarita kinitatang. Manong Nemi. Nga jak man na aramid, tinagpat-dispensar kang kuhana. Jak mo no apay, nga jak na aramid, tinagpakawan. Gabuta, nakabasulak, nga ibain ko isuna. Nga masurunak kang kuhana. Diyak man lang na arako piso naman. Taore ko man sa anak pa nga naggraduar kat rugyak ko man tagyaman kan kuana. Kaya dumatan di sakripisyo na kanya. Yeah, siguro man nag-alanganin na. Iso nga saan nga nagpa-dispensar, kan saan ko nga naarako piso na. Naggraduaren manong Nemi ni Manong June kanadan trabaho na. When? Hindi pa naggraduar na, Manong Nemi, nagpaala kami. Kada doon tinaimbitaran nga imay, kada jamanin Dagiti sang nga ili, Manong Nemi, nga imay, nakidaray, dagiti saan nga makaamu kinitata nga sulot, no pagunyanda, ana, kunan tumatan ni Manong. Ay, sorry, tiyak na magkakana kayo. Ada ba si diferensya, diba nagdingig ni tatang ko? Tang, kunada.
Congratulations, kablawan da ka, congratulations da ka, kaputa. Kapukada kayo, kahit nagraduara ko nga junior yo. Ah, hello, and thank you, Met. Thank you, kinapo Diyos. Danto na kita kakatawa manong name. Pauna dito eh. Manong aping amin nga nag-alakat ato nga sa ngaili. Manong, hindi hanggang din napimpintas no. Ibagam kinitatang agpaknipay lang. Kaya tungpayan ka. Aping, madakat iti bagak. Ibain mo ni tatang. O nang katkatawan da. Agbalbaling nga tanga. Di ba emang katawan da? Ganda mo kung anang waan na ganda mang katkatawa kang kuwana. Di mo ka ba ikalintagan ni tatang? Manong mat. Mas dahawan na kang ka. Ngati. Ibain mo ni tatang. Ilimang mo. Paglimangam. Ibain mo ka rin na tao. Ni manong sana ka maawatan. Di ka sikat jak maawatan. Imbes ko mga iblaban mo, ipanakil mo. Limang ko mga isakit mo. Panawag ka man na doyan. Jak man amo manong nemi. Tanilaing manong tikas lang mangisakit kan mangilablaban ka ni tatang. E dito da kami kinananang noon kan mabaling ko mga sa ngagpakita ni tatang karigis sa nga ili. E da ako ni 4th year college di kurso nga nursing manong nemi. Dimtengan ti lalaki ti biyag ko nga nakariknakit ayat. Manong. Iso day to'y manong nemi. Ti lalaki na magtignay ti puso taing karik idi nga sa anak palang agay ayat. Nganitinteng manong nemi ni Tom iti biyag ko. Saan ko matamalibak ti riknak manong? Amom Tom. Rikliklikak ti lalaking agaram kanyak. Taapay man? Siyempre, kahit ko pala naggraduar, graduating kan. Iso nga mayatin. Ganon niya man titigtar ta puso. Api ko mga paritam. Madlaw ko matket. Ngipatpatig na. Diyak kayat ti basaktan. Diyak kayat ti agsagabag ka po kinayat. Tapay. Namnamayam ka din nga pagsagabayan kanto. Nyata mo. Baka lang no, dato'y bagik lang ti kalkalikagumam. Nung sakit naman. Anyan, kaya't mo maramidag tap na mamati ka. Kasano nga nga masigurado nga talagang ipatpatignak? Kaya't mo nga mamuan ko kasano? Kasano? Basta ayatan na, kan mamati ka. Kasi ka nga rod, kasano nga mamuak nga talagang ipatpatig na. Sika mo nagko na nga madlo mong ipatpatig ka. Nga napod nung ayat. Nga nga mintaramidag tap na mamati ka kanyak. Ipay mo ti bagim kanyak. Gago. Kitam, tilaing bagik ti kalkalikagumam. Saan nga nga kulang ti kasjay si kamit. Nga murayag nga mamati kanto kanyak. Saan ka ba't nga dagdagdagan. Bam, tap na mamati ka. Umag tumamasir di balayo. Ay, saan? Saan ka mamasir di balayo? Tapay. Awan. Kayat na lang at tuntunin manong nemi no apay nga jak kayat. Nimsang kong imbagbag. Timbagak lang manong nemi kay distrikto di kay parents ko kaya dapay manong ko nga naloko nga dinakayat nga damang pasya kanya. Di makadakas manong. Imay kit di. Oh my God. Hindi ta. Nakalukat tiri daw manong nemi. Masalatan adak unag ti silad ko kat nangag ko. Nga dagap apo. Manong nemi. Inak kuma, rumwarak kuma. Ang mapag-isumot ta, ada, nagtimek, nga imasidig siguro, ada ti salas. Tata, ada, natakonam. Hala, ni tatang tata ti salas, nakalukat siguro ti ridaw, kat simriklatan ni,
Ni Tom? Dag tata. Lata. Ano nga lata? Nagkatawa ni Tom man. Oh my God, saan ka rin rimor manong nemi? Nagdengek lang sa salita na. Ni nanang tinaggaputi kusina siguro manong nemi nga nagpasalas. Ay, dagayom sa ngili tayo. Nabag rabiyo nana. Ay, kastaman ka ng anak ko. Sino ba sapol mo ya? Anak ko nana. Belen. Apay, nakon ni tata. Ay, sulot isuna. Pasensyahan, sulot. Anak sasalitahan nyo. Apay, inarasaas kayo. Ay, lakay. Tinasiat kita sumber ka ni di kwarto. Adabi buyak. Ano, mabuyam lang siya mong kamangag. Tarag kapsot mo dati, DB. Ay, ore no. Saan ko na mangag? Mga watak di bagbagada. Baban di pa nagbuyak di kiwat da. Yung mo na nagkatawa ni Tom, manong. Pinidumteng nga tamat ani manong June, manong. Tanalado nga nagawid. Nangig ko. Pare, sino ka sa pulam? Niko Manati. Nati, umapit lang. Nati, dasa nga ilim. Tang? Inyasidig siguro manong nemi ni manong tingiyawat na tilapayag ni tatang. Iso nga orin no kapsot yung buses ni manong nangig ni tatang. Ada sa nga ili ni dati, damang pasyar kang kuwana. Tuloy yun to no. Ito mamisa lang ituloy yung mga buyain at buyain nyo. Tanga. Sige nga rad. Di pa mga radlat tatatibin ta. Umagang bagad. Hindi ta kwarto ta. Ini nilaengen to manong nemi tinabati iti salas rimuara ko na kapilitan. Benjamin, imay ka. Tsaka dimot ko na kangkang, di na ko may paspasanan ito palay. Pasensya kan. Di ako may namon no, anya trason mo no, api nga. Di mo kayo nang masyaran ka dito. Di mo lang pala naawatan, tirason. Ano natugtalam? Sige, katawa ka. Katawaan. Awabatan niya man na kanyang tikas jacket. Gagangit ti amin. Ti mo nga imbaga. Nagasta ni tatang mo. Nga sulot. Nga slatanga. Mga tanga. Sulot lang. Naimbagam ko mga impakdaar nga ni tatang mo kita ano na makangag. Inamok ko man itayo na. Nagsinyasak ko man. Uno saan kita imbagam kumakanyak no anyat aramidak. Tapno saan ko nga ipigpisa timat ko. Kasi tinaramid di manong mo. No, amok kumakas jadi nakalalisto ko mga sakbay ko. Nga nisadgak ko man ni tatang mo nga naimbag nga rabiyo tata. Kung nakla ko mga sa as na awan ko mat problema. No yung pakdar mo ko ma. Napi ko may ipakdar ko. Ayun. Sagay makasjeti sa lutsod. Api ngamin nga ibain mo ni tatang mo. No si ka kumatad amana ka kasta. Di mo ibain? Tati namat nagayayatan di kasta. No kumata kriminal, kada rapist, drug addict. Akit kapilitan nga ibain ko. Dagas ka di? Di pa nakadadahil tila palagdingag na? Anati, dahil ti obligasyon ti may sangama iti anak. Iso nga sanganas ken nga, pada kay laki ni Manong. Dada ka din naka umayam? Nga bagbagaan anak? Well, kahit ko lang ay managdag ka talaga ipatpatik ka. O result o ti amam, ay amak. Hala ka na kriminal. Kinorin ba kanta? Basta ti pusok na pudungon ay para kain ka.
Nakurape kam lang. Tom, kas makita. Tilikodan ti kinakurapay yo. Agsaksakripisyo ni tatang mo, tap na lang mapagbasa na kamay. Akas iti ay naramid na kinimanong mo. Agpapati tayo ka sa sakit. Kas naman tibiling ganyan na gini parents ko sa anak pa lang makinubnubya. Mabuti nga numapukaw ka. Tama nga no, dama ka o na kanya. Isuging bagakon. Imaya kong dito balayo. Tap na may banagnek ko. Nanapod no, di panagayat ko. Kantap na maamamok na di pamilyam. Anyata mo, baka yabang kang tumot sa diabalay. Tapay. Kahit mo mat nga mamamok tinaganakin ka? Tapay. Sulot mat datang mo? Mat Anong arod ada diferensya na nga kabalay mo? Well, ninanang ko. Apa ninanang mo? Pasarin nung bigla kang makikita kasla pangkis. Ngayon sa amod gayam. Kadi, kawin. Ayun saan kong ibain? Nakapatpatig ni nanang kanya. Kadi patpatig na. Iso nga si ka, nati. Apay awan nakam ko kuma. Tap na magbaga anak. Sige nga rin. I love you. Sa anak pa yan nakapag-desisyon, Tom. Tunanong nga rin. Orayam nuntun ka ano nga talaga aklunan ka. Nagturpusok idin iti korsok nga nursing madamak nga review ready nagtikat ti board manong naming. Idi taimbakaan mo ni Manong June. Nang Tang anak Idon rabi, dumteng tagbalintong ang manugang yo. Gadagsagaran tangarot nga anak. So nga rin ngayon sapsapak yung baga kada kayo. So intranak ng bakasyon. Tadata amin. Nang, arat na pinta sa may sagana. Nakita, depende anak, anya ti klase tagbaling nga manugang mi. Simple lang. Simple lang. De, mangtiliw ka nga ti manok nga na iti balakay. Siglabas iti mang parte ta siya akong di mang luto. Kahit nga tamad lang ti ka pariya nga may laok. Malaksit din ito na manok. Anapay. Sika para malak ti pakbut ko sa tayag salad. Sige, okay na. Manong, Nati, baka kahit mo tumulong mga sagana, tulungan ni nanang. O ti adong sagana. Baka kahit mo ti mangluto ti pag sinamit. Kahit na suman. Kahit no iso ti among muluto na diso. No kahit mo garamit ti macaroni salad, sumalatag. O sige, hanggang narigrigat nga ramidan. Iso talaga isto, tadot nyo. O sige, thank you adin ko nati. Manong, napintas ka di matlat nobyam. Hanggang mat ka gwapo, Manong Magkamot no, sambot napintas si nobyam. Makitam to Manong, amuna ka din ang sulot ng tatang. Ano ka madalit problema? Baka kit no bataran off to? Ada sulot nga kabalay mo? Ano ako na manak ko? Dang, saan kayo nga sumagsagpaw? Ano yung tumalamangig? Nangig ko. Kasla kayat mo nga, kasla ibain nak ni Manong mo. Nakamana kasta pagawatak. Databing itang iwat mo. Tang, pasensya ka lang ako mangkinin dati. Alasan tayo ng pagsalitaan deta. Basta, tumulong ka nati ta orayan tayo. Madamdama. Adan to nagsardeng ka kotse dito sa angot ibalay. Ha? Di kotse? Taksi ko na ma. Kotse?
Manong Nemi kasla sa anak hindi nga mamati. Saan ba't agwapo ni Manong June? Ngayon di makitak Manong Nemi di kutse nga nagsardeng di sangot ti balay kalpasan nga naisagana min ti amin. Naginakot sila ta. Binulod na? Ngayon isumot tinakitak nga da Manong Nemi iti ayan ti manubela iti at dadumsag nga. Wow! Kasla may saga anghel nga nagpintas, nagpudaw, kasla may saga artista. Oh my! Manong, kinayat na ka? Dahita ka manin. Ala, bandi ka din sa lutsod ko. Kasla ka lamang hus-hus katipadang nga tao. Tapay ka pa ito napintas? Kasaan na kumakayat? Anak, dadaking ka nakita na. Ala, di ka lang nagamakin nga nangarap kang kuwana? Namnaman yung natakayat na ka? Ikatandatang ugalim natin, ha? Sorry. Malagun-unin. Sinabat Manong Nemi ni Manong June tinakapinpintas a babae. Pinpinas pa'y arawatan na Manong no may simple dagiti na iarkus kang kuwana. Nakabibiyag dagiti matana, nakakinkinis ti kutis na Manong. Umapalak man, napintasak man, napimpinas ang hamang na ito, nagbalinto nga ipag ko. Virgin ka no tinagan na Manong Nemi. When? Nagpintas pa nagkibinda. Kasla dalang agmarmartsan Manong Nemi nga umasidag iti altaro. Simrekda iti nanom mo nga balay mi. Nang, tang, nati, ni Virgie, ti agbalinto nga asawa. Ni nanang, ni tatang, ni ading ko nga nati. Imasadag nga imuna kininanang Manong Nemi sana inarakop. Idinto tayo di umasadag kinitatang Manong Nemi kasla kini Manong ngayon niya sadag na tingiwat na itilapayag aking kanawan nga lapayag ni tatang. Kat nakakapkapsot itimag na. Asla arasas lang. Tatang, adaak, arakupan ka ko mga. Ay, baka no. Ay, sana ka maikari nga maharakupan pa na ko. Man, tatang. Inarakop naman ni tatang Manong. Saka mo nagbeso-beso kat nakabangbanglo. Nga nakakinkinis nga talaga ti kutis na tanaaprusak ti takyag na. Doon na regla sa lutsuden. Ate, abay kinayat mo ni Manong. Ate, abay kayat mo. Aping kayat yun ni Manong kat ni nakurapay kam lang. Ngayon saan ko sinalutsud man? Dito ko napanagkan Manong Nemi nga naka-MM nakatantanang. Kasla, naiya sa na nga dagos direk na nakata kami. Kasla okay lang kung kuha na, dagiti gagangay, nga aramatin na, pagtugawan na, paglamisaan na, okay lang kung kuha na Manong Nemi, dagiti na idasar, nga dadakit di ka magustuhan na. Oh, to. June. Magusto mit lang. Gusto tarara pa-apek na bayagan dyan, nakaraman tinedim nga manok. Kagimas, naglaing kang agluto, nanang. Pakbat na lang mo, deta. Dahil dumating ko ka ni Linoto ni Nati. Pagpasinamid tayo, sumalatek. Oh, my favorite. Manong Nemi, naistorya siguro kan na ibaga ni Manong nga no kasarita na ni tatang ko, tatang mi kat ibaga na ramidan na.
tano kasarita ni tatang, indran tanap, awan amak na nga, mangibaga kayat nang ibaga, no di baga na kinitatang urisan nga pigsaan. Awan nga ro tinagbalin nga problema manong nimi. Tila pakas daawak, no ape nga, kinayat na ni manong. No ape nga kinayat na, nga imay dito'y balay, nga nagipangrabii. Samid lang nagawid, nga intulnog manong nimi, ni manong isuna idyente ko at sena nakitak, di pa naglips to lips na. Nagswerte kan manong Diyo. Sinalsod ko manin kini manong idiya, sumrek. Manong, adda siguro, impakan mo king kuana, sumarten ka nati. Insulto deta. Anong insulto? Ala? Het mo sa wen. Agbaling nga mahaag. Ni Virgie, ta inayat na, kasi jay? Insulto reta para kini Virgie. Nati ha, tapanunot mo, madi. Nga mo didaka sa panggip ko, aksal salutsudak lang, ngayon madi nga salutsud data. Sa salutsud, ya, ada impakang ko kini nati, tapno lang, ay kini nati, kini Virgie, tapno kayat ta, kasta. Amo nati, nusang ka pa yung nagayat, adan sapat mo bimon, jak pa siya ng bata nito, oray, anya man ti klase ti pamilya, ti may isang tao. Depende dya karakter na. Sige, amo, kasla kayat kong ibaga kinitong nga anak nga itultulo nga ayatin. Kabutad na madi nga ugalim. Padpadag kinanang. Ano saan ba kasta? Man, managhusga kayo. Kabayan nyo, anyaman tiga banay, ti padayo nga tao. Oray amam, kibayin mo pa'y. Amam pa'y. Gapulaing tahan na nagayayatan sa nga makangag. Dadalat problema na nagayayatan na kumarti kasta. Apay, baybayan na to obligasyon na kang ka. No kumata, baybayan na to obligasyon na kang ka. Iso, ibain mo. Gaputas din, amo aramidan to obligasyon na kang ka, anak na. Mga nagbasila di question ko, nakadado ti magbaganan, di kamalayan. Aging gaman ng name nga napasamak. Ti pasamak. Nga siguro kat isunti. Nakalalawagan ti panunod ko. Siguro manong name kat gusto ni manong nga nakudrip ti panunod ko. Saan ka makapanunod nga na siya at isut ga po na nga nakudrip. Nung itatang manong name kat saan mo nang makangagsak kat nakudrip ti panunod ko. Diyak ko na makapanunod na siya. E di mapagsasalitaan manong name iti kalaysa da manong. Manong, naangay da ito'y. Ngembes ko nga umay da dito'y balay, mga asawa ng saan. Naangay da ito'y manong name iti may isang restaurant exclusive na paralaeng kada kami da itang arabii. Nga ba nagsasangumi. Kaslaya tayo pagpakuna aparti. Siyempre, kasbili ni Manong Jun, Manong Nemi nga, agarmat kami ting disente ti party. Mamit ka no datatang kininanang dagbalin nga balayan na, siyempre, negosyante Manong, tagalaga nga baknang da. Tayo kung nakarod nga mas dawak no api nga kinayat ni Manang Virgie ni Manong. Tayo manen, kunak manen, ada siguro impakan ni Manong kini Virgie, so gapon kakinayat na. Tasan nga may libak Manong. Gagangay lang accountant, Manong Nemi ni Manong to, Manong John. E din to ta, kasalate ang clan ti babaknang, ti pangyarigak Manong Nemi ti pamilya ni Mang Virgie. Adot di maray Manong, mostly nga dagiti partido ni Mang Virgie ti Ado. Wen, natoyen ko na. Baka kit mo kasarita tinintatang. Ngam amo siguro,
Una impakam mo siguro ni Manang Virgie nga dasulsuot ni tatang. Yung di na siguro impakam mo manong. Kasi punta, adhak iti abay manong nemi ni nanang sa ni tatang. Ti kasangsango mi manong nemi kat dagiti agbalinto nga abalayan da tatang kininanang. Siyempre, makisarita dagiti adda iti bangir ni nanang ti sungsungbat. Sana gununi ni tatang. At iso ko maturumbeng na sumungbat kung saan na mangiga. At nakapsot mo't iti timak dagiti kasasarita da. Iso nga ni nanang manunemi ti mga alaw. Iti panakailimid siguro. Iti kaababay ni nanang kita saan nga makangig-unay. Di makadakas manunemi. Nadlaw ti bangir. Ngano ape nga nilaing tatang manunemi. Ay nilaing nanang ti sumusungbat. Apay nga saan nga agununi ni tatang. Nadlaw da nga takas latanga ni tatang. Nga di matlat sumungbatan. Ngam orin no saan nga mauawatan dagiti bagbagada. Agtungtunged. Data ti madik ni tatang. Agtungtunged lata nga omot itungtungedan na. Iso nga nagtimek ti lalaki nga abalayan ni tatang. Abalayan. Naawatan ka di matlayang dato'y ibagbagami nga balayan mo, naganak, ti agbalito nga manugang yo. Ti makadakas manong nemihan nangeg. Ngam isot nakaiturungan manong nemi ti saludsod, ta isot kitkitain ti ina uno ama ni Mang Virgie. Tinalyaw na ni nanang, anak ano? Ti makadakas manong nemi buy-buyain, gayam na kiti babalasitang, ti mapaspasamak, kani, biglada nagkikinatawa. Ako nagtabi kami ng kako, makinam, saan lang at nga, sulot pa. Manong nemi kasla, marunaw nga kandela, iti dayta. Iso gayam ti obserbaran da, akasmat ti obserbarak. Manong, nga, itay pala ka no, kamadmadlaw da siguro ang agtungtungod lata nga, kasla nga ro tanga, nga di naman gayam mawatan ti ibagbagada, at anya ka no, kuna na kininanan. Iso nga napanan adya ilik da. Kasla klalumnik, marunong nga kandela ko nakmanong nemi gabot ibain. Gabot ipanangibain ko kinitatang. Manong nemi ngem nabiglaak. Idi at dumasidag iti ayan nagiti babalasita nga nagkuna. Stop it! God damn! Anong nakakatawa, ha? Oh, ni Manang Virgie. Nagpigsagayan ti timat na. Kunak malan no mahinhin na mga babae. Ngim ko nam lano sa sinong perming sumsum ganda giti matana. Kunak malan nagbasbasa kayo, ha? At susuro yung adal yung maumot susuro yung. Nasakang ka din nga katawaan nyo? Pero bigang katawaan? Ha? Ika, auntie, ano ako? Get out. Mangibabayin kayo. Kasi susunod na kini maestrayo kada kayo. Nga katawaan nyo, tayo niya mga bidot, tiba tayo nga tao? Get out. Sino digiti naganak kada kayo? Saan na kayo susunod digiti parents nyo? Apa yung katawaan nyo? Hanggang rumang katawaan? Laughing of the mistakes of your others? Get out. Amo yun, nagpungtutak. Jack o na yung maununi. Ngayon nagpungtutak. Dati ito kapindesenteng okasyon pagkatapos biglang ang katawaan nyo. Demonya kayo. Get out! Nagal-aludoy na kita talong nga babalasitang marong naming kaanakan gayam ni Mang Virgie. Narimwari ti restaurant. Nagkahari ti apagapaman nga ulimek ba nung naming. Naging ka nga.
imay, imanang Berchi. Itay anda tatang. Tatang, pasensya kayo. Ala, okay lang anak. Saan ko mga rumbing inong tamida? Kasi lang di may bagay kadakwada. Taon sa amat ngamin timayat na mangilaban kada kayo. Ni ko nga John. Ay madman din na ni John. So nga napipintas na siya akong. Amo ni John itay tumakder nga magduklos kadakwadang may kawid ko. Siya ko na. Tanapipintas nga siya. Takaanakak dagidi nga. Isong harot nga siya kung tiyak susuri kada kayo. Hindi kasi nga ugali dagiti kabagyak. Isong harot ako nakita nga sa sino ayan dagiti nagadnak kadakwada ta di damong isuro. Pasensya kayo na lang ha. Nanang. Kasi ka natin. Ate. Abig nga siya nga sikat timbak dari tayo kat inanawang kuma. Dagiti babalasita nga ng katkataway ti amaw. Ako nga di Apolos ti gandat mo nga mangilaban amang kalintegan ti bukod mo nga ama. Uno, sa lunsudan da kang ka, ito na itaagod daway ka sa lunsudan da kang ka, no? Sinot amam, pagdibakam? Sorry. Istorya ni Manong mga Jun. Bagbagaan na kamat ni Manong mga Jun. Gimtya ka mo. Ngimala, saan nga natin pagsasalitaan tayo? Pa, ma, ay, pasensya akong tinapasam. Ay, rubang ako na tinaramid mo. Nakababain pa kada abalayan, takat katawaan dan abalayan. Di mo ba't kami imbaga ihangas to ni abalayan tayo? Kat amok ba't kat pa? Nga, orikas to ti abalayan yun, di naman nagayayatan. Kas kada kayo, nga akaado sakripisyo yo, impayan na kami nga kakapsat, iti napintas ka masakbayan. Naman pa'y nangrugi kayo mat idi ti baba. Tatang, nanang, nangrugi mat da tatang kay anda papang ko kay ni mamang ko ti baba. Dapat patasan naman tinagbaybay ansel ka nagiti ikan ka na dumapag produkto sa narakpat ti kastoy. Alala ka kat pagsasalitaan ta nga roden, dagitinas ka na pagsasalitaan at dumaangay itong tikalay sa. Manong naimi nagalaludoyak na si Brek, iti pa nakasiar. Ti restaurant, manong naimi kitsantoy ngayon tuloy ko tinagsan. Kuman nga may peso. Tabasan ko mga siyak tinang ilaban na mga sakit kinitatang. Katawaan lang arot, katawaan talaga roden, ti amak. Pinaskin nga sa lulumne, kakabadyak ilaban. Ngay pagtangsid ko din tatang ko tilikudan nga may sa nga sulot. Nga may sa nga na siya responsable nga ama. Abi nga na ure palayan nga ti maikamang ka na kami. Is nangaramit anang sakit kini tatang. Animal patient ti party manong name kita kasangpet kami dito balay. Saan kun nga inure pa nga nalpas na hindi ka nabi inarakop ko ni tatang. Apay na. Magkawananda ko matang. Ano ti basol mo? Jack libakan ka na kayo. Ibain kayo, hindi. Jack kayat nga mamunda nga sigay ti amang. Masusurunak. So, adayawang kayo na kayat yung ibaga. Dakil gayam nga bindot. Bindot ko kay bindot mi kininanang ti amin tang. Dami lang masilawan di manunod ko. Hindi kasi inaramid ni Ate Bergie. Mga warandak ko matang. Mga warandak ko ma. Uwan manong name kadigidi pala nga maamiris ko ti amin. Gari. Nakaimbaga talaga ni tatang man. Tatiligodan ti amin.
ket si awat kada kami kininanang. Tagbatpada kami kininanang nga nakaamiris ti kinapudno. Abi nga nasken nga iba minitatan. Abi nga saan kami nga very proud ken ko ana. Inintot at dari kitay awan banay na apulus nga ama una asawa. Nga didaaramiden ti obligasyon da iti anak. Inintot at ni tatang ako nana. Iyarado na ti bagina itirigat malpas na laing ti misyon na obligasyon na kada kami kini Manong. Manong nemi nagnaed ni Manong iti sidong da Ate Virgie. Aging nga nadaan-daan iti bugod nga balay. Ito na minsan Manong inawis da Manong kani Ate Virgie dananang kinitata. Sika Virgie, ay sika Nati, di mo kayo tumay? Nakilata natin. Sige, ada ka nonas ka ng obrahem ket. Maminsan to nga kung tayo aming nagpapasyal. Pwede sumangpet da Manong nemi imasadag kanyak ni tatang. Anak, sarabong, tinatang ko para kang ka. Manong nemi inyasadag ko tilapayag ko Manong nemi iti aking kanawan nga lapayag ni tatang. Agyaman tatang. Oo. Chuchuchuchu. Ha? Abiginaskan pa lang yasdag mo ta. Big mo ta. Ha? Mangyuntang? Ora jak yasdag? Wan. Ora adayo ka pa ya. Madayo ka man pa yan. Joy, di kusina. Ala, mangibaga ka no, anya kahit mangibaga. I love you, tang. I love you to anak. Mangigyo? Nalaing kayo? Imasdag ba nung name ni Ate Virgie? Ingkatangan mi, nyalami. Iti hearing aid na. Hearing aid? Wan, iso nga ora na adayo ka na among nga nasken pa ngagpukaw ka, magig na. Hearing, nada ito ko mat inaramid yo. Ingkatangan nyo ko mat hearing aid na, hindi ko mapailang. Dihan ko man nagproblema. Ala, amin na panunod na tate. Ore di kuya, ano na panunod ta? Di kuya, tiyan muna ka no, ora da hearing aid na, kat saan nga makangag. Sama na. Okay, kadaw ka. Hearing aid lang kayam. So nga title ko man ito pakasalita nga sulot do tig hearing aid. Di na pipindas na tap na to complete na nalaing mate. Ate Virgie, agyaman kami kang ka. Si kaidaramat ni Hapo Diyos, dimteng idibiyag mi. Tapno masulbar iti anyaman na problema mi. Basit la problema data. Napanyo la pinaitidog. Ate, thank you ala. Nagdurudor ka. Naggraduara ko. Urayam nga may agteg ka ti board. Gano may pasam. Awan pagdanagam. Tulagan mi kinimanong mo. Tulungan na ka makatrabaho. Ito ay private government hospital na kahit mo. Kahit ko ti mga halat experience ko dito ko, ate, sakbay nga, mapangkat abroad. Sige, tulungan na ka kinimanong mo. Ate, agyaman na ka. Manong nemi sakbay iti pandemya. Nakadano nagsadya Australia manong nemi nga nagtrabaho akasta nurse. Kadgapo ta medyo limukayan manong nemi kasasaad nakapagbiyahe no nga nagawid no mampay. Ado nga pasikot-sikot ken rigat quarantine nga bagbagada. Takayat ko manong nemi nga maatendaran ti panakababunyag ti umuna nga anak da manong June kani Manang Virgie. Ken, tapno mamagsaritaan mi maten kanitom, iri pa nagkalay sa amin.
Napagtutulagan manong nemi, iti bulan ti June, dahito nga tamuhan palubos ti ako, iti pa nagkalay sa amin tumiten kinigyatom. Barbarin na medyo naluklokay ton, tapno kalay sa kami madlang makamagmarcha iti simbaan, iti kastakit at adangan. Ngayon, iti ngayon may kalay sa amin, iti lalaki nga naikari para kanyak, kensyak nga babae nga naikari para kinitom. Awanan, nabayagan nga awan ti problema kinitatang ta naka-hearing aid manong nemi. Sandang nga bugbog kawan. Saan nga sulot ti awag na keng kuana. Gamot talaga nga hearing aid lagayam. Ti katapat ti problema. Nagyaman nag-unay manong nemi ti anos mo nga naging pasa nga ti pakasalitak nga tinaminsan kat nagbalinak nga saan nga na siya at nga anak. May maglakid din tanang lawalawagan ti panunod ko manong nemi. Kat sabay ko manong nemi ta ato ti kita makarelate kada ti apakasalitaan nga dala simple nga gabay ti membro ti pamilya kat saan ti kuma nga ibain. Panunutan ti kuma ti akem ti tungkal maysa at nabanay man uno awan. Sabay ko man na kay bati ak ti andan liwliwaken pagsarmingan ti biyag kadigadi padak nga dibngeg. Manong nemi, more power to your program and God bless. To'y narudagyaman nga paghayam mo, Nati. Thank you, Kenga Nati. Iting ka pa nagsurat.